Good day sa atin mga kasitra. So ngayon, meron tayo ritong RC390. Ito yung pinaka-latest model. At papalitan natin yung kanyang exhaust na stock. Ito. Palitan natin to ng slip-on din. SC Project. Ito guys. Yan. So, samahan nyo ako guys pag-install ng ating slip-on. So guys, ito tatanggalin lang natin yung bolts dito, saka dito sa pinakailalim ng may catalytic. Ayan. So remove lang natin. Then salpak natin tong slip-on na SC Project. Ayan. Yan guys, nakakapit na SC Project. Sound check natin. Ayos guys. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Thank you for tuning in. See you next on our next video. Bye!